afternoon. So, itong vlog na to mga palangga, this will be the continuation sa paggawa ng ating strawberry jam. So, yung strawberry natin, nandito pa rin. So, titingnan natin. Hala! Ito siya mga palangga. Ang dami na niyang nirelease na liquid. Yan. Wow! So, ngayon naman, lulutuin natin to. Ang bango-bango mga palangga. Kung naaamoy nyo lang yung parang, ang bango. Kung merong vanilla essence, ito yung naaamoy ko is parang strawberry essence siya. Dahil sa sobrang bango. So, ito mga palangga, ilalagay natin dito sa malaking pot. Kailangan ko ng 2 kamay mga palangga kasi baka maano siya, matapon. So sabi doon sa recipe na, sabi doon sa recipe, kailangan daw siyang i-stir constantly. Tingnan niyo yung sugar. Nakikita niyo ba yan? OMG. Kailangan natin siyang i-stir bago natin siya initin. Kukuha muna ako ng spatula, ha? Come on. Wow! So, ito turn on na natin yung apoy. I hope lang talaga mga palangga mag-work to. Sobrang excited ko mga palangga kung ano kaya ang magiging resulta. Kasi kung magiging successful to, ito yung first ever na homemade strawberry jam na ginawa ko. Mag-a-add lang tayo ng kaunting butter mga palangga. So ito na yung butter natin. Unti-unti nang nami-melt yung butter natin. Yan, I-update ko lang kayo mamaya mga palangga kasi matagal-tagal pa to. So, ito na siya mga palangga after an hour na pag-i-stir natin. So, yan na. Mukhang malapot naman siya, no? Yan. So, an hour yung pag-i-stir natin kasi yung apoy na ginamit ko, sobrang hina lang. First time ko kasi, kaya ayun. I'm taking my time kahit na pagod na yung kamay ko sa kaka-stir ng ating strawberry. So, tinuruan ako ni Mr. kung paano siya i-test, kung ready na ba siya. So, dito mga palangga, meron tayong, sandali lang ha. Sandali lang. Nagayo kayo dyan. So, ito yung lalagyan natin ng ating strawberry jam. Pero mamaya na, once na ito mag-cool down siya kasi baka pag nilagay natin siya ngayon na baka mabasag yan kasi sobrang init. So anyway, tinuruan ako ni Mr. kung paano siya i-check kung ready na ba. So, spoon, and dito meron siyang
malamig na tubig mga palangga. So, kuha ka lang daw ng sample. Yan. At kung magsiset siya, so ready na daw siya. Yan. Ready na siya kasi once na nag-drop siya sa bottom, set na set siya. Papakita ko sa inyo ulit. So, ito yung drain-up off natin na sample. So, ulitin natin. Nagsasayang lang tayo ng jam. Ulitin natin ha. Tingnan nyo. You see? So, nagsiset na siya. Yan o. So, ready na yung jam natin mga palangga. Yan. Set na siya. Yan. So, success. I think success yung paggawa natin ng jam mga palangga. So, yeah. Ay! Oh my. Mainit yan, mainit yan. What I have done. Very careless. Oh, ang init, ang init, ang init mga palangga. Mainit siya ha. Natural, mainit siya talaga kasi maraming, maraming sugar. So, we just let it cool down for, I don't know, an hour mga palangga before natin ilalagay siya sa lalagyan natin. So, dalawa yung ganito natin. Yan o. So, yung mixture natin, hahatiin natin dito sa dalawa. Kasi sabi ko sa mama ko, yung isa ipapadala ko sa inyo at yung isa ikikip ko. Well, naghihintay tayo na lumamig yung strawberry jam natin. Kakain muna ako mga palangga. Kasi gutom na gutom ako. So, yung kakainin ko, yung leftover namin kahapon. So, nag-rest kami kahapon. Din tapos, baboy na may sayote. Si Mr. talaga, nung sinabi ko siya na yung baboy, yung karning baboy, lalagyan ko siya ng sayote. He's a bit hesitant kasi he never had it. So, that's the first time na makakain si Mr. ng sayote. So, sabi ko sa kanya na yung sayote is para lang siyang cucumber. Cucumber yung sabi ko. Hindi ko alam kung ano yung English ng sayote mga palangga. So, sabi ko sa kanya, parang cucumber. So, inamoy niya. Sabi niya, oh, I don't like the smell of it. So, sabi ko, it will be fine. It will be fine. So, nung niluto ko, trinay niya. So, sabi niya, oh, it doesn't taste anything at all. So, sabi ko sa kanya, oh, you see, it doesn't taste anything at all. But sabi niya, bakit daw nilalagay mo yung sayote kung it doesn't taste anything? So, si Mr. ang daming pasikot-sikot. Pero in the end naman mga palangga, kinain niya. Wala siyang choice. Kasi yun lang yung niluto ko kahapon. Pero sabi niya na kung meron daw choices, hindi niya pipiliin tong karning baboy with sayote. So ito, kain muna tayo. So kanina, online yung family ko. So tinanong ako ng mama ko kung ano daw yung ginagawa ko. Sabi ko, gumagawa ako ng strawberry jam. So yun na, sabi din niya na ipadala mo yung iba. So yun mga palangga, ipapadala natin. Masarap. For me, this is perfect. Pero si Mr. hindi siya masyadong keen. 1 hour later. So, ita-transfer na natin siya mga palangga. Tinunoon ko yung light kasi makulimlim. Right. Paano ba to? Mabigat kasi yung kaldero. So, gusto ko na i-lift yung kaldero while na nag-i-scrape ako. Ang hirap nito ha, pag ikaw lang.
Alalalala. Ayaw ko siyang hala, uy. Ayaw ko kasi siyang mag-spell kasi sobrang sticky niya. Alam nyo, yung strawberry jam natin, malalasahan mo siyang matamis, pero meron pa rin siyang hint of lemon, which is good kasi ayaw ko naman na masyadong matamis. Paano ba natin to ita-transfer, mga palangga? Kukuha ako ng sarap talaga. Gagamitin natin to. So, lalagyan ko to ng, excuse me. So, lalagyan ko to ng date kung kailan ko to ginawa. Ito na yung finished product ng ating strawberry jam, mga palangga. So, I think naman success yung paggawa natin ng strawberry jam. So, ito, ibibigay natin to or ipapadala natin to sa Pilipinas. At yung isa, ikikip natin. They're still a bit warm. Hindi pa talaga sila completely na malamig. Yan o. Hindi ko na inalis yung mga seeds. Depende na yun sa inyo kung aalisin nyo ba yung seeds. And may makikita ka pa talaga na may parang buo-buo na strawberry. Pero para sa akin, okay na yan. So, depende na yan sa inyo. And yeah. Yung color naman niya, maganda. Sa camera nga tingnan, para siyang dark tingnan. Pero in person, red talaga siya. Dark red. Yan I'm so happy with this, mga palangga. Ngayon ko lang na-realize, mga palangga, na wala pala tayong wax disc. Kasi kung hindi natin yan gagamitin, ito, yung isa, diba, ibibigay natin yan sa Pilipinas. So, matagal-tagal pa. So, sabi dito, para daw ma-reserve siya, kailangan daw siya ng wax disc para hindi pamuhayan ng mga bakterya. Wala ako. Maghahanap ako sa Amazon. I'm just hoping na darating siya agad. So, ayun, nag-order na ako. Hindi kasi nilagay dito na kailangan pala. Well, by saying that, yung wax disc, hindi naman siya ingredients, diba? Ang ano lang talaga, hindi ko siya binasa ng buo. Step by step ko siya ba. So anyway, yun na yung paggawa natin ng ating strawberry jam. Confirmation siya sa order ko. Gusto ko sana mag-hoover, mga palangga, pero for some reason, si Henry, ayaw niyang mag-start. Tinatamad ata to ba? Nag-try na ako ng different plug. Ayaw pa din niyang mag-start. Hala ka, Henry. Magre-retard ka na ba? Hala, oy. Ayaw talaga niyang mag-start. Gising, Henry. Wala, mga palangga. Gusto ko sanang mag-hoover dito. Wala, ano nangyari? Kung hindi siya mag-work, kailangan kong gamitin yung ni Bianan. Ito. Hindi pa naman ako sanay. Binigay niya sa amin to kasi mabigat daw.
And yun, isang beses ko lang siya nagamit kasi for Henry. Tinitingnan ni Mr. to see if yung fuse okay lang ba. Don't give up on us, Henry. Si Henry, pagdating ko dito, nandito na yan. What, bitch? Oh. Let's see. Ayaw talaga. It's a very sweet, isn't it? No. Could be a broken wire somewhere. Just try to socket it. No. You know what that'll look like. Eat your tea first, sweetheart. Thank you, anyway. Oh no. Henry! Wake up! Why am I broken? Probably. Oh dear. Ayaw kong masira si Henry kasi yun na nga, sabi ko sa inyo, pagdating ko dito, si Henry, nandito na yan. Ito muna kay mama yung gagamitin natin. Hindi pa naman ako sanay nito. Saan yung on dito? Yan. I-close na natin sa mga palangga. So, hopefully lang talaga yung in-order natin na wax disc, mag-arrive siya tomorrow. Where's the can opener? Hey! Where's the can opener? Hang on. Give me a moment, please. You need to try to fix Henry, or else I will get a woman in the house. They have another version called Hetty, so... Yeah, she's hot and sexy. So I might get her. Listen, I've had a long time there. How long you have it? Han? I've had it 15 years. Well... I'm surprised he's gone. Well, it might, I think it's just broken away, personally. Let's just see whether the fuse is okay or not. Yeah, there's nothing wrong with that. There's nothing wrong with the fuse. No. You got Henry's head now. What do you think, sweetheart? I think it'd be a new one, darling. I think it's, Want it a new one? I think so. Oh no. Ito na mga palangga, dahil dumating na ang ating in-order na wax disc. So, ipapatuloy natin tong ating drum journey. Drum journey talaga, no? So, ito yung i-reserve natin, i-preserve natin. Ito yung sana maging okay siya kasi 2 days na to dito. And kaya lang natin to na continue kasi yun na nga, wala tayong ganito. So, huwag kayong ma-confuse mga palangga. Itong vlog natin is composed of different days talaga. Nag-set ng bonggang-bongga yung ating jam. Kahit wala tayong ginamit na gelatin. So, ang ginagawa ko lang, piniplace ko lang yung wax disc sa jam natin. Yan. Yan siya. So, yan
yan na siya mga palangga. I-close natin. And then, sabi doon, i-cover siya ng cellophane. Yung gagamitin ko is yung cling film. Kasi pwede naman siguro yan. Kasi, in the end of the day, yung cling film, cellophane naman to. Ka-cover daw siya. And then, kailangan mo siyang itali. Talian natin. So, I hope lang talaga mga palangga. Fingers crossed, magiging okay to. Kasi, yun na nga, 2 days to na hindi natin siya na-continue. Kasi kulang-kulang yung materials natin. Yan. Ikakat ko lang yung mga excess na cellophane. Yung cling film. I hope lang talaga hindi siya maging moldy. Ginawa ko to 7, 7, 20. Yan. Yan siya. So, ngayon mga palangga, itatry natin yung ating jam. Ang bango niya mga palangga. So, ito yung close up. Sobrang tigas niya. Nako! Hala! Tingnan. Tingnan yung mga palangga. Ang tigas. Hala, ano nangyari sa jam natin? Naka-fridge kasi siya for 2 days na. Hindi natin ito ipa-fridge mga palangga. Kasi tingnan nyo, sobrang hard niya. But anyway, try natin. Hindi siya masyadong spreadable kasi yun na nga, tumigas siya. Tingnan. Try natin. Good. I like this. Nakakatuwa lang kasi alam mo yung pinaghirapan mo, may na-harvest ka, and then, ito, nakagawa tayo ng jam. Yung strawberry jam natin, dahil nilagay natin siya sa fridge, para siyang naging candy. Para talaga siya naging candy mga palangga. So, ayun na ba yung mga palangga? Ang sarap. Anyway, ito na yung vlog natin for today. Maraming salamat talaga sa walang sawang suporta sa panonood mga palangga. Maraming salamat talaga. So, I'll see you in my next vlog and bye! Bye mga palangga!